Sa paggunita na ika-6 na pong anibersaryo ng Republic Act No. 4670 o Magna Carta for Public School Teachers, muling binalikan ng education advocates ang ilan sa mga mahalagang reformang naidulot ng batas para sa mga pampublikong guro. Isa sa mga pinakamahalagang pagbabagong kanilang binigyang diin ay ang pagtatapos ng sapilitang paglilingkod ng mga guro sa halalan, isang reformang bunga ng matagal na advokasya ng sektor. Layo ng Magna Carta na itaguyod ang mas mahusay na kalagayang panlipunan, pang-ekonomiya at panghanap buhay ng mga pampublikong guro. Mandatory. Yeah. But then, siguro, we can include that as one of the highlights na ngayon ay voluntary basis na, no? And that started during the time of Testa Blante. Kasi yung nakita, no, how fragile yung aming role as teachers, especially pag may mga conflict and armed men na involved sa ganyang election. Ayon kay Liza Puri ng INET Philippines at ASERT, ang pagbabagong ito ay bunga ng sama-samang pagkilos ng mga teachers organizations matapos malantad ang mga panganib na kinakaharap ng mga gurong nagsisilbi sa halalan. Aniya, patunay ito na ang sama-samang advokasya ay maaaring magresulta ng makabuluhang reforma. Ano ang iba pang mga tagumpay ng Magna Carta for Public School Teachers sa nakalipas na 60 taon? At alin sa mga probisyon nito ang hinihintay pa ring maipatupad? Panoorin ang buong panayam ni Sonia P. Soto kay Liza Puri sa So to Speak podcast ngayong Miyerkules, July 8, alas 8 ng gabi sa CLTV 36 Digital TV, YouTube, Spotify, Apple Podcasts at official digital platforms ng CLTV 36.